Sinagot ni House Appropriations Committee Chair Representative Zaldico ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na tinututukan ng mga mambabatas ang paggamit niya ng confidential funds para atakin siya at kontrolado ni NACO at Speaker Martin Romualdez ang pambansang budget. Sabi ni Zaldico ay scripted daw ang mga sinasabi ni VP Sara, siya din daw ay budol, peke din daw ang aligasyon ni Inday Sara. Ayaw niya talagang sumagot sa confidential funds dahil hindi niya kayang ipaliwanag kasi ninakaw niya ang pera. Isauli niya ang pera, sabi pa ni Zaldico. Kung tutuusin ang sinagot lang ni Zaldico sa kanyang pahayag ay ang sinasabi ni VP Sara Duterte na insertion fund sa DepEd na 5 billion sa GAA tapos sa approved budget ay 15 billion pesos na. Kung tutuusin na sa 10 billion pesos ang in insert ni B1 at B2 sa DepEd para mapunta sa unprogrammed fund na kung saan certification lang kailangan para sa pag-audit ng COA o kung sa madaling salita ay wala nang mas matinding pagbusisi ang gagawin para sa pag-audit nito. Kung magkadikdikan dapat tandaan ng mga kongresista na ilan sa kanila ay kumalabit kay VP Sara para humingi ng kickback na sa kalaunan ay pwedeng pangalanan ni VP Sara sa mga darating na araw. E kung sumagot na si Zaldico sa pasabog ni VP Sara, e eh paano niya sasagutin ang ginawa nila sa DSWD? Ito yung akap na 26.7 billion pesos na nasa budget ng DSWD pero di naman nila prenupos. Ayon kasi sa ulat ay, about 26.7 billion pesos worth of financial assistance under the Department of Social Welfare and Development, DSWD, was questioned by senators yesterday during the continuation of a public hearing on the People's Initiative or PI. senator amy marcos who presided over the probe by the committee on electoral reforms and people's participation said she was surprised to learn of the 26.7 billion pesos ayuda kites Sakapus program the dswd said akap was not in the national expenditure program marcos said a text message she received stated that all soft projects including akap must go through the office of the speaker akap a-i-c-s tupad MAIP for the PI and other efforts. At ito pa, magpapaliwanag din kaya si Zaldico sa ibinigay din nila sa COMELEC, ayon sa ulat ay. Albay Representative Edsel Legman says the 12 billion pesos increase in the 2024 national budget allegedly allocated for charter change plebiscites was not requested by the Commission on Elections. At ito ang pinaka mas malaki sa lahat ang sa DOTR na kung saan na sa 172.5 billion pesos ang insertion. Ayon sa sinasabi ng ulat ay, Senators were surprised to find that a significant portion of the Department of Transportation's DOTR proposed budget for 2024 was relocated to so-called unprogrammed funds. In the Executive Branch's 2024 National Expenditure Program, The DOTR was allotted 213.7 billion pesos. However, in the 2024 General Appropriations Act (GAA) passed by Congress, the DOTR was only allotted 41.2 billion pesos, a mere 19% of the proposed amount. Eh sino nga kasi ang sa national budget? Eh ito na nga sila pinangalanan na ni Vice President Sara Duterte. Tapos ang mga mambabatas ay nasa 125 milyon na CIF pa rin nakafocus na dising hamak na sobrang liit kaysa sa bilyon-bilyong pera na ninanakaw nila. Anyway, magpapatalo ba dyan ang DPWH na may hawak sa 5,500 na flood control project? Siyempre, hindi kasi nasa 70 billion pesos lang naman kasi ang hindi pinapansin ng mga buwaya sa Congress na nailipat sa unprogrammed funds. Kaya nga umabot na sa muntik ng kainin ng lupa si Liza Marcos dahil sa sirang kalsada na di man lang may pagawa ng DPWH. Sa limang ahensya ng gobyerno ay tumabo ang pangayuda ni B1 at B2 nang nasa tinatayang 290 billion pesos plus. Deped kasi ay 10 billion pesos, DSWD 26.7 billion pesos, Comelec 12 billion pesos, DOTR ay 172 billion pesos, at DPWH ay 70 billion pesos. Paano pa kaya ang sa ibang ahensya, 290 billion pesos para lang sa taong 2024 hindi na masama para wasakin ng mga Duterte, at ang mga buwaya ay maging tagapagtanggol ni B1 at B2. At hindi na masama para magtuloy-tuloy ang mga investigasyon sa Kongreso na ididiin ng Duterte para mapagtakpan ang mga kickback nila sa pera ng bayan. Ang isyong ito ay binigyan naman ng comment, reaction ng well-known influencer na si Gina Opro Horan. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Eto na, sagutan na. So, from GDM, ayon kay VP Sara, alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng house. Mayroon na silang nakahandang PowerPoint presentation. Mayroon na silang nakahandang audiovisual presentation. Mayroon na silang nakahanda na script na binabasa. Okay. Ang sagot naman ni Representative Saldi Cole, siya po ang scripted. Siya po ang budol, peke po. Ayaw niya talagang sumagot sa confidential funds dahil hindi niya kayang ipaliwanag. Isauli niya ang pera. Oh, ayon sa kanya ha? Huh? Okay. Pero ang alam natin sa mga recent na interviews with Representative Marcoleta at yung COA ay hindi pa final yung nilabas. It was only a partial thing yung sinabing may disallowances na dapat i-reconcile, given ilang months para ma reconcile yun, dahil syempre may mga papeles na kulang, o di ganon. So, supposedly, hindi yun dapat na-publicize. But anyway, ang point ko lang dito, na binanggit ni VP Sara yung tungkol sa 5 billion, at kung mga ano pang binawas doon sa kanilang budget, yun sana dapat sagutin ni representative saldi I was wishing I would hear him say, hindi totoo yun na binawasan yung 5 billion. O, oh, sana naglabas rin siya ng mga papeles para he can justify and he can have his credibility back. Kasi kung hindi, eh di totoo pala ang sinabi ni VP Sara yung tungkol na binawasan ang kanilang budget. Bye bye. Hello, everybody. Hi from Philippine Star. Senators were surprised to find that a significant portion of the Department of Transportation's proposed budget for 2024 was reallocated to so-called unprogrammed funds. Ito na nga yung mga katanungan, bakit? Eh mismo nga, si Senator Coco Pimentel nagtaka rin at nagulat. Alam nyo ba na noong 2024, eto nga daw, in the Executive Branch 2024 National Expenditure Program, the DOTR was allotted 213.7 billion. However, in the 2024 GAA or General Appropriations Act passed by Congress, the DOTR was only allotted 14 1.2 billion, a mere 19% of the proposed amount. Hindi nga kalahate 19% lamang. Imbis na 213.7 billion na sana yung allotted, naging 41.2 billion. Ay. So sabi ni Senator Coco Pimentel nga, that low? Bakit? O oh, eto yon, eto yung mga nangyayari na walang paliwanag. Hindi maintindihan ng mga senators natin. Hindi rin alam ng taong bayan kung bakit ganito. Kaya yan ang tanong natin ngayon. What's happening? Sino ba ang nagdidesisyon ng mga ganon? So, hindi tayo magtaka kung bakit hirap na hirapin yung ibang agencies ma-maintain, ma-repair, kung ano man ang mga pangangailangan nila para sa kanilang mga services and equipment. Bye-bye! Hello everyone from CNN Philippines. Albay Representative Ed Salagman says the 12 billion increase in the 2024 national budget allegedly allocated for charter change plebiscites was not requested by the Commission on Elections. So, sino palang nag-request? <laughs> Ito na ngayon palaging kinatatakan rin ng mga senador. Kung bakit nga biglang merong mga insertions na hindi naman pala ni-request ng ahensya. Tinatanong rin nila yung head ng mga agencies, kayo ba ang nag-request nito? Panay naman din ay, hindi daw. Nagugulat rin sila kung bakit may ganon. So, ano ba ang story behind this? I think it is about time that we try to get into the bottom of this. Pero minsan, panay na lang umpisa. Pero walang ending. Tayo ay nabibitin. Ano ba talaga? Sino ba talaga ang gumagawa ng mga insertions? At kung ganon, saan napupunta? Sino bang accountable noon? paano ba pinapaliwanag sa taong bayan? Tandaan ninyo, pera ng bayan yan. Bakit hindi pwedeng ipaalam sa mga Pilipino? Bye-bye!